Hi guys! Good morning! And welcome back to another vlog! So, bagong setup tayo ngayon. At kung alam nyo lang kung gaano ka-struggle yung pinagagawa ko para lang ma-film ko. Oh my God! Siyempre naman, portable. Improvise tripod at saka improvise lighting. Para lang kung may paraan, ano yun? Kung gusto, may paraan. So, sa amin natin ngayon ay mag-voice over ako nga kasi you know the noise in the background.
Kasi ilang oras din na to sa mukha ko, tsaka makati na. Ganun talaga. Tsaka yung pimples ko pa. So, anyways, kung nagtatanong kayo kung ano yung ginamit ko, yung foundation ko is Maybelline. Yung tint sa brows ko is Maybelline. Yung tint lang, tsaka ano pa, yung curler sa Maybelline. Yung pang contour ko is LA Pro Cover. Yung blush on ko, Rimmel. Yung eyeshadows na nandito sa talukap ko is from Sephora. Hindi yun sa akin, sa ate ko. Yung sa akin, di ko na alam kung saan siya napunta. Yung lipstick ko naman, Maybelline din to. So, yun. Yun lang. Tapos, yung ginamit ko na pang ano to? Yung sa brows ko, Benefit. Sa ate ko din yan. Pero, hindi na yun bago. As in, lumang-luma na yun. Pero, galing pa rin. So, yun. Bye.